guys, dahil tulog na si Suyo, nakakapagluto na ako ng Korean glass noodles. And ito yung noodles pala. So yun guys, let's start. And ibababad ko pala siya guys sa water para mas mabilis siyang maluto. Yan ito siya guys. Super tigas niya. Ito guys yung ingredients ko sa japchae. And actually dapat mayroon yung pork or beef. Kaso ayoko nung meat. And gusto ko more on veggies lang talaga siya. So what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
So yummy! And ito na pala guys yung aking niluto na Korean glass noodles or japchae. And titikman ko na siya guys. The best guys, ang sarap niya. Tamang-tama yung lasa niya, yung mga gulay, lasang lasa talaga. Ang sarap. Try nyo to guys. Mapaparami ang kain nyo, for sure. So yan guys, na ang sarap-sarap niya and try nyo din to. Napakasarap. Para lang siyang yung, ano ba yung sa Pilipinas, yung sutanghon, may pagka-similarity siya ng ganun. And yun guys, dito ko na pala tatapusin ang aking video. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification. I see you on my next one guys. Bye!